Ikaw traitor ka eh. Ikaw pa talaga nagatid kay Nanay sa hideout eh, no? Naman, makinig ka sa akin. Sinusubukan kitang tawagan, pero wala na akong magawa. Hindi kita makontak. Alam mo kung anong gagawin mo? Magsama-sama kayo! Ramon! Naman na, hindi ko na alam kung anong gagawin ko eh. Si JR, pinaghahanap ng batas. Si Ramon naman na patunayan na kasama sa sindikato. Si Dave hindi naman titigil hanggat hindi nahuhuli yung mga kapatid niya. Hindi ko alam kung kailan matatapos to. Parang lalong lumalala ang sitwasyon namin mag-iina. Masasama naman. Matatapos din ang lahat ng problema ko, Marlene. Alam mo, Nay, ngayon hindi ko na hinahangad na magkasundo-sundo sila. Pinagdadasal ko na lang maging ligtas yung buhay nila tsaka maging tahimik. Doon lang magiging masaya na ako. Siguro, masasagip mo rin yung buhay natin, ano? Basta, galingan mo pa sa pag-aaral, anak, ha? Oo nga, JR. Kasi matalino ka eh. Baka tatay mo matalino. Siguro tatay ko bobo yun. Naisip ko na di niya ako anak eh. Sana nga. Pinalaglag niya na nga lang ako noon. Ano ka ba? Ang lay-lay ni JR sa'yo, no? Matalino si JR. Maabilidad. Nangyayahin mo yung kapatid mo, Manolo Luis Carte. Ay! Kapasa ka ba? Nagkapaw! Oh, yeah! Malaki na sila. May mga sariling buhay na lahat ng mga anak mo. Gusto ko lang naman eh, maging maayos ang buhay nila eh. Hindi ko na naman gustong hawakan yun, di ba? Lalo na si Ramon ay naliligaw ng landas. Hindi ko alam ang gagawin ko. Kaya mo na bang ayos si Ramon? Isusuklo mo na ba siya sa mga polis? Kaya mo na nga ba talaga, Marlene? Ipakulong ang sarili mong anak. Nandito na to. Hindi na ako magkukunwaring nakukonsensya pa sa mga buhay na nawala dahil sa mga armas na binibenta ko. Ganun naman talaga ang buhay eh. Una-unahan lang yan. Kahit sa tingin ni Nanay ay malaking kasalanan, hindi ko pa rin tatalikuran tong hanap buhay ko. Alam ko ang nasa isip ng pamilya ko. Ano nga ba ang pinaglalaban ko? Bakit ako nagkakaganito? At masasagot ko sila ng diretso. Sa loob ng maraming taon, puro inggit at selos ang naramdaman ko para sa mga kapatid ko. Walang bilib ang sarili kong ina sa akin. Ito lang naman ang pumupuno sa pagkatao ko eh. Dito lang, sa makasalanang mundo kong ito, nararamdaman ko na may halaga ako.